Madalas ba kayo naghahanap ng maaaring masandalan ng bike pag nagra-ride? Maraming posibleng paraan para mai-stand ang ating bike. Pero paano kung gusto natin kuhanan nito ng picture sa magandang background nang walang tagahawak at sagabal? Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo itong invisible bike stand. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Buksan muna natin itong package. May dalawa nga palang sizes ito. Isang small na para sa 9.5 to 11 cm at medium for 12 cm onwards. Paano nga ba malalaman kung anong tamang sukat para sa bike mo? Ilagay sa 6 o'clock position ng crank arm, kumuha ng tape measure, then sukatin ang layo ng pedal spindle from the ground. In my case ay 15 cm, so applicable sa akin ay yung medium na size. Tignan natin ang dimensions nito. Peel off na muna natin yung protective sticker para maging invisible na talaga to. Ang material na ginamit dito ay acrylic glass at laser cut na din siya. As you can see, pulido ang pagkakatabas ng edges. Yung bottom part ay parang studded na applicable sa kahit anong terrain. Check na din natin yung thickness. Ang kapal niya ay 4.5 mm. Mukha namang durable ito. Kung nais mong mapatayo ng maayos ang iyong bike at maiwasan ng pagkagasgas ay mukhang kailangan mo nito. Paano nga ba ito gamitin? Unang-una sa lahat ay make sure na flat ang surface o platform na pagtatayuan ng bike. Maaaring gumamit ng maliit na bato, pangalso sa gulong para hindi magalaw. Ilagay ang curved drop nito under sa pedal spindle. Then, check kung saang angle stable ang crank arm na hindi tutumba. Bawat bike kasi ay iba-iba ang sizes kaya magkakaiba din ang center of balance. Last ay double check kung stable na ito. May disclaimer nga pala yung seller nito na this product is for bike photoshoot only and not intended to use as main bike stand. Pero para sa akin ay stable naman ito, the fact na fat bike pa ang gamit ko. It will serve its purpose, kaya di na ako magkakabit ng side kickstand. Easy to carry lang to, lightweight, at can fit sa pocket o di kaya sa mga saddlebags. Napaka-ideal din nito kung mahilig kang mag-picture ng bike. Malinis tignan at parang nakatayo talaga on its own yung bike. Kung kukuhanan ng photo yung bike nyo, ay ma-advise ko na ilagay sa ilalim na part yung may bike tire valve para symmetrical. Ano ang nagustuhan ko dito? Small at lightweight, easy to use, stable, at higit sa lahat ay great with taking pictures. At kung kayo ay conscious sa madadagdag na weight ng normal na bike stand, ay pwede nyo itong gawing alternative. So magkano nga ba ang ating featured Shopee finds?
ito ang price nito. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!